So nandito tayo ngayon sa ano, yun po yung BTC Mall, yan ang BTC Mall. Pinunta natin kanina. So sa likod na ito, yun oh. No? Ito lang oh. Napakaganda mga kamaster oh. Tapos kapag, ay, bigyan na ka na si Lenny, Noy. Uy, dito pala umuna si Lenny, si Maring Lenny. Oh. Ito pala yun. Bibili ka na si Lenny? Bibili ka na si Lenny? Oo. Ay, nakita ko dun sa ano, sa video. Ito pala yun mga kamaster oh. Oh. Aba, kita mo namang. Ano nga naman oh. Napapanood mo lang sa video, nandito na pala oh. Sa tuwing gabi, may mga live bands ho dito mga kamaster. So, kain tayo sa ano eh, karinderya. So, punta na tayo dito. Pinakita ko lang ho sa inyo yung progressive na ano ng birak na to. Napakalaki ng pinagbago. So, pati ito ginawa na rin yung parking oh, yung simbahan oh. Ganda, ganda. So, yung dating maraming anahaw dito yun oh. Oh, ngayon oh, kita nyo naman oh. Oh, di ba? Kaya maraming salamat sa mga politiko na talagang ginagampanan nila yung kanilang mga tungkulin sa ating taong bayan. So ito na mga kamaster oh. Sabi ko nga sa inyo, kung ngayon mapapansin, dati ito, pandayan ho yan. No, pandayan ng mga itak. Ay dito pala banda pandayan ng itak. Tapos dito naman, ano ng bus, terminal ng bus. Kita mo, napakalinis ho ng ano no, ilog oh. Oh, ayun da, isda oh. Oh. Kita mo yan oh. So ito naman yung Birak Public Market. Yan ho talaga yan. Kahit nung bata pa ako, yan ho, ganyan ho talaga yan. So in-improve na lang ho nila. Binago ho nila. O yan ho. Dekada na ho. Nung sabi ko nga sa inyo, college pa ako. Nung ako'y huling umuna dito. Pumunta. Assalamualaikum. Bismillah. So may mga kapatid tayong mga Muslim. Kita mo, naalala ko nung hanong college ako. So nandito lang ako kapag mamimili ng mga gamit. Yan, dito. Ay na. So, subukan natin ano, mga ano pala, mga kamaster, no? Ito, tingnan mo, yung mga dried fish. Oh. Ang dami natin mabibili dito, mga kamaster, oh. Tama yan. Kasi pagka ito, napunta na sa Manila, alam mo naman, talagang ano na, mura na dito. So maya, babalikan ho natin, kakain muna tayo. Maka muna kami na ha. Sige. Pili? Pili nuts daw, pili nuts. Ito, pasalubong. Magkano ho dito? Kaya dyan, Noy? Agoy. 120 yun. So, tigbakal yan, araw magkano yan? Ganito yung 120. Araw kaya, Para sa babakal lang yung aning, kung kasi kapag ko naman. 120 man. Tapos sa bakal kanina, 250 kasi at tayo ano muna. Kakain mo tayong tanghalian mga kamasira. Kita mo, para Manila na lang din kamasir, oh. No? At least nandito ko pa sa probinsya, mura mga bilihin dito. Sunod lang ho tayo sa ating utol, no? Kapatid ko yan, kung hindi na itatanong. Subukan natin magtanong dito kung magkano yung mga isda. Wala, di ba isda? Kusido, balangawan. Kusido. Mag-isda tayo mga kamaster. Uy, binubuan. Ano, Noy? So, ay mga kamaster, no? Nandito tayo ngayon sa bayan ng Birak, Catanduanes. Ayan, no? So, yun po yung Birak Public Market. So, napakaganda ho niyan. So, yan ho talaga yung pinaka-design yan mga kamaster nung kuya bata pa. Si mama ay nagtitindi ng isda dyan. Siguro mga 7 years old ako, ganun. So, naalala ko pa yun. So, yung Lucky Hotel na yan, wala pa yan dati. Napakaganda ho dito mga kamaster, no? Yung ilog, yan. Napakalinis ho niya, no? Ang dami isda. O, yan, yun. Ha? So, healthy. Healthy pa ho yung bayan ng Catanduanes mga kamaster. So maraming salamat po kay Governor Sir Buboy Kuwa. Maraming salamat sir kay Sir Peter Kuwa. Maraming salamat sa iyong pagtutulungan upang
paunlad itong bayan ng Catanduanes. Kasi nung, alam mo naman, nung dati pa, ang dami ng mga politikong dumaan sa bayan ng Catanduanes, pero si Sir Buboy Kuwa lamang ang nakapagpa-improve ng Catanduanes, mga kamaster.